Ma'am Lourdes Floriana po. Ay, hello, Mami. Bali po, Mami, may deliver lang po kami ng lechon. Sa inyo po nakapangalan. Tapos po, ipapareceive lang po namin ano pong kaganap. Ay, kailangan lang po namin ng ano. Kayo po si Ma'am Lourdes Floriano. Ayan, so from Zone 3, Beberong, kumakain si Mami ng pizza. Sarap-sarap ng pizza. Pwede pa bang kainin ng pizza dyan? Ay, okay lang po, Mami. Papareceive lang po muna namin yung items saglit. Isang masayang hapon sa ating lahat, mga ka-JFS. We are starting a day with a smile and positivity at yan ang laging paalala ng JFS Petals and Services. At ngayong araw ay magbibigay na naman tayo ng saya at sorpresa. Papunta tayo ng Barangay Beberon, San Fernando upang sorpresahin ang isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng napakabonggang packages mula sa JFS team. I am Hattie Angel, your love and surprise ambassadress. Tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na iahandog natin sa ating maswerteng nanay maya-maya lamang. Siyempre, hindi magpapahuli ang ating bubble balloon na may happy 67th birthday nanay. Meron tayong 1 dozen of Dunkin' Donuts. Meron tayong isang bilaong palabok na napakasarap. Meron tayong 2 feet stuffed toy. Meron din tayong Rafa Bell's cake. At syempre ang ating napakahabang letter na naka-frame naman dyan. At syempre ang pinakabongga naman natin na chocolate bouquet with money na worth 20,000 pesos. At syempre iaranahin din siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. So talagang napakabongga na naman ng sorpresa at saya na ihahandog natin kahit papatapos na ang araw. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create but to captivate, tara na't puntahan natin si Nanay at bigyan ng sorpresa all the way from Barangay Beberon, San Fernando. Nandito na tayo sa Barangay Beberon. Tara na't samahan niyo akong surpresahin ng ating lucky mommy for today. Sumasabi. Tara! Tara! Dito ba? Tingin ko dito. Dito ba? Dito ba? Oh, dito po. Tama dito. Hello po. Good afternoon. Ay, sige lang, baby. Good afternoon po. Ah! Hello po. Ako po.
Ay, andito po si Ma'am Lourdes Floriano. Ma'am Lourdes Floriano po. Ay, hello, Mami. Bali po, Mami, may deliver lang po kami ng lechon. Sa inyo po nakapangalan. Tapos po, ipapareceive lang po namin ano pong kaganap. Ay, kailangan lang po namin ng ano. Kayo po si Ma'am Lourdes Floriano. Ayan, so from Zone 3, pero kumakain si Mami ng pizza. Sarap-sarap ng pizza. Pwede pa bang kainin ng pizza dyan? Ay, okay lang po, Mami. Papareceive lang po muna namin yung item saglit. Yan, sa'yo. Ay, uli po lang, Mami, sa luwas po. Papareceive niyo lang po, Mami. Ay, si Mami, saglit. Maduman pa? Ayo po. Diyan lang, Mami. Ayan lang pong green na yan. Mami, ano pong ganap at parang maraming tao. 67 birthday. Ay, wow. Pwede po, kaya pala may paletsyon sa inyo yung ano, yung anak niyo. Bala, alam niyo po, Mami, na may binigay sa inyo yung lechon. Daig po. Ay, dakulak po. Saan po, hali? Hali man abroad. Ayan, Mami. Okay po. So, yung digdi, Mami, si lechon. Digdi ka, Mami. Nagkadigdi, Mami. Kumusta man ba ang aldaw mo? Nangunya na birthday mo. Maugmahon. Pero pag garo na hihiling ko na napapaibig kata na, Mami. Mayo si Agom. Nasaan po si Agom mo? Mayo. December. Last year lang po. December. Oh, last year lang. Last year, oo. Okay. So, okay lang yan, Mami. May lechon ka man. Makakan kitang lechon na dyan. Ayan, Mami. So, Mami, ito, pwede bang buksan mo to? Para ito. Para makita natin yung laman, yung gaano ba kalaking lechon yung nandito sa loob. Okay? So, dito, Mami. Hindi na ako tutulong. Ikaw na lang magbukas, okay? Sige, Mami. Ay, sige po. Sige, Mami. Buksan niyo po. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hello, Mami Lourdes. Happy birthday po. Ayan, so kung naaalala nyo po, kami din po yung nag-surprise kay Ma'am Monet. Ayan, nandiyan si Ma'am Monet. So, Mami, hindi nyo ba kami naaalala? Naaalala nyo na. Ayan, Mami, happy birthday po. Kami po ulit nagbabalik ang JFS Petals and Services upang iandog sa inyo ang mga regalong ito. Meron tayong bubble balloon, may stuffed toy, may Raffabels, may palabok, may donut. At syempre, Mommy, ang pinakabonggang regalo para sa inyong kaarawan ngayong araw. Ang ating chocolate bouquet na merong 20,000 pesos. Para po yan sa inyo, Mommy. Ayan, tanggapin niyo po yan. At syempre, since ikaw po ang Reyna namin, ikaw pinakamagandang Reyna, isuot nyo rin po tong happy birthday sash namin para sa inyo, Mami. Ayan! Ayan, Mami, isuot nyo po yung sash natin. Ito po, ilusot nyo yung isang kamay. Ito po, isuot nyo dito. Okay na po, ito po, ilusot nyo po ito. Ayan! Ayan. So, ito, Mami, tanggapin nyo po ulit to. Kumusta, Mami? Ayan, sobrang nagiging emosyonal si Mami. Kumusta po, Mami, ang pakiramdam na sorpresa ngayong araw ng kaarawan nyo? Anong masasabi nyo, Mami? Mula ang pagpapasalamat ko. Salamat sa mahal na Diyos na naabot kang araw ka ng panahon. Dahil ko inaasahan sa labos kong mga aki. Salamat na dakula. Salamat, maglawi ko pa man lugod sa kong buhay. Tapos ang mga aki ko, magin arog pa man gani gabosinda sa taon na maarabot pa. Gabos na aki ko, mga aki ko. Bag makuapo, makuapo, mga tunay kong aki, manugang, gabosinda, pigmamahal ko. Sana magdanay ang gabos habang buhay, mag-urog ka ni gabos. Ayan, palapakan naman natin si Mami Lourdes. Happy birthday, Mami Lourdes. Pero bago yan, meron akong gustong basahin na napakahabang mensahe para sa inyo. Dahil pinabibigay ito ng inyong
13 na aki. Wow! Bigatin si Mami. 13 na anak, Mami. Gaano nyo kinaya yung 13 na anak niya na siyam-siyam na buwan na pagbubuntis? Paano yun? Napaka-bongga nyo, Mami. 13. Baka naman. Tapos meron pa dito, Mami, from Noguchi Fam. Yan yung mga message para sa inyo. So, babasahin ko to. Una, galing sa inyong 13 na anak. Happy birthday, Nay! Sabi nga ni Kayan, ang buhay, biyaya kan mahal na Diyos. Poon sa imo. Kami nagpoon, syempre kaibahan man si tatay. Nadawa, nag-igtoon na. Poon sa ika, gang sa naging kami, ngunya na naging 13 mong mga aki. Inataman, kinugos sa hirap at sa ginawa. Matik-matik ning maray, ang pagmamalasakit mo sa mo, nadawa sa grabe yung takaitong pagtios na salbaran mo. Naging magtian, manasa mong pagdarakula, dahil sa imo, inspirasyon mi ika, asinang lambang sarong mga katugangan ko, na nagpapadarangatan, nagmamalalasakitan, sa gabos na kaugmahan, dawa sa kagipitan. Iyon nagaroni at sinasabing power kan sarong ina na mayong imposible sa ibabaw kang kinaban sa pagpadangat kan sarong mga aki at pamilya. Gang sa mga kamakuapuan. Gusto ming sa simpleng bagay, mapamatik ming ikana ang pinakamaugmang ina at maswerteng ina sa paagi kang gabay as in revision, kang mahal na kakurangnan, maglawig ang sa imong buhay, harayo sa kahilangan. Happy birthday, Nanay! We love you so much. Ika ang samong inspirasyon sa puon hanggang paman. Salamat sa imo. Happy 67th birthday, Nanay! Hali sa imong preseng aki. Ini naman, hali sa Noguchi Fam. Sa pinakamamahal ning ina, Nay, bago po nan ang medyo alaba kong mensahe, batiyong taka po muna ni maugmang pagkamundag. Happy birthday, Nanay! Mayo ako kani gabos na mga aking ko. Ibang inahagad sa mahal na Diyos sa tawan ka pa ning alawig na buhay. Ano pa man ang nakamatian sa hawak. Padangaton mi kanay, ang pilang aki na naparayo dyan. May mga panahon talaga na napubungaw kami sa imo na. Pero aram ko, permi kang napaugma, padagos mo sana yan, basta yaon lang ako permi sa anuman na bagay. Padangaton mika, taikang ina na mayong madao para sa samo gabos na sakripisyo mo. Salamat, mensahe kan man kang adgung ko para sa imo. Nay, salamat daa, maray si imo sa pagmundag sa ko para sa iya. Happy birthday, Nanay! Aishiteruyo Shuhiti Arigato. Insert Mimi. Happy birthday, Lola, Nanay. Many more birthdays to come from Noguchi Fam. May Japanese pala dito, hindi ako nag-inform. Aishiteru Shuhiti Arigato. Ano pong meaning nun, na? Ikaw nga, ano meaning nun? Dahil niya datatao. Okay, Nanay. Happy birthday po. Kamusta naman po? Ano na, pakiramdam na nabasan tong mga mensahe para sa inyo. Sobrang nakaka-overwhelm, di ba, Nay? Naiiyak kayo, di ba? Pwede pong matanong ano pong kinamatay ni tatay last year? Ano pong sakit ni tatay? Kasi inatake. Kaya naman ang gusto niya. Na naman pagkikisan ng taon. Okay lang yan, Nanay. Pakatatag lang po. And many more birthdays to come. Hindi pa po dyan nagtatapos dahil haharanahin pa po kayo ng aming surprise aranista na si Kuya Gab, pero sa loob na lang po ng bahay nyo. So tara na't samahan nyo pa rin kami sa loob ng bahay kasama ating lucky mommy na si Nanay Lourdes Floriano all the way from Beberon, San Fernando. Hello guys! So dito pa rin tayo sa Beberon, San Fernando at nandito tayo sa loob ng bahay ng ating napakagandang celebrant for today na si Nanay Lourdes Floriano for her 67
67th birthday. So tara na taranahin natin siya kasama ang ating surprise aranista na si Kuya Gab. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang tunay na pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso, tunay kang nag-iisa. Di ko nais na walay ka kahit sandali sa aking piling. At kahit buksan mo ang dibdib ko, matatagpuan ang pangalan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang tunay na pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso, tunay kang nag-iisa. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much, and long as lovers arrive. And I thank the God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel what I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Well, I need you, baby. Well, if it's quite alright, I need you, baby. Through all my lonely nights, I need you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, and if I found you, stay and let me love you, baby. Just let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much, as long as lovers arrive. And I thank the God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Well, I love you, baby, but if it's quite alright, I need you, baby. Through all my lonely nights, I need you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, and if I found you, say and let me love
birthday mo. Hello guys! So ayan ang ating dalawang kanta na inihandog sa ating napakagandang mommy. So kamusta naman mommy daw? Sabi kanina nung isang anak siguro ni mommy, Senior Mrs. Planza 2021. Dahil parang Miss Universe daw kasi si mommy, senior citizen. So mommy, kumusta naman ang naharana ngayong araw? Pero malang Rabia, ano mami? Rabia man kayo mommy. Ano, kumusta mommy ang feeling? Ang gambar ay man naghahalo ang umahan sa mga dahil hindi nawawara ako niya. Ngayon, salamat sa ila, ang sakripisyo nila. Kaya ang maniraray ang pagdulong sa saruyang inang sakripisyo. Sabi ko niya, nagsasakripisyo as nagigulong sa ila. Salamat sa ila, magdanay na record na busok ang nabus kong kaakian. Nayaon sa po nagdadanay. Salamat sa mahal na Diyos. At salamat pa sa mga alaw na maarabot. Salamat lang, lalong-lalo na sa inyo. Nagsakripisyo man. Sa oras na inyo. Salamat. Salamat po sa pagpapaklase din sa Samuel. Ay, charot lang, mami. Akala ko akyat po. Mami, isang bagay hindi matatapos ang araw na to na hindi ka nagbo-blow ng inyong napakagandang dalawang cake dyan na red ribbon and Rafa Bells. Pero bago yan, kakantaan muna natin si mami ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you! Mommy, make a wish and blow your candles. Ay, mag-blow ka. Ayan! Yay! Again, Mami, happy birthday po. So, nandito pa, meron ng isang anak, kahit isang anak lang na representative para sa 13 magkakapatid na magbibigay ng mensahe para sa kanilang Wonder Mom. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang mga anak ating nakapig. Halika dito, ating nakapig. Hindi pwedeng mawala ang exposure ng mga anak. Ayan. Ikaw na lang, Mami, ang ano? Ikaw na lang, Mami, ang representative from 13 na magkakapatid. Ano bang gustong sabihin para sa inyong pinakamamahal? Medyo quiet lang po, quiet lang po. Naging mode na ako nilang daw. Ako talaga napapahimis sa sobrang kaumaraw. Hindi kasi wala kong sana magtawin pa sa iyong buhay. Salamat sa gabos na sakripisyo mo na. Yun lang ako lang ikaw. Ayan, napaka-sweet naman. So, Mommy, sa alam ko po na kahit wala na si Daddy, ay nakikita niya rin tong celebrations together with your family and relatives. So, happy birthday again, Mommy. Any last message? Mga gustong pasalamatan sa mga kaibigan, kapamilya, kabarkada, kabarangay, kapamilya, kapuso, lahat. Mga gustong pasalamatan. Apo, hindi po, Mami. Sis Kuya Gab po talaga. Ay, charot lang. Ikaw po talaga, Mami. Charot lang, ikaw po talaga. Any last message bago magkainan ng mga tao dito? Salamat sa gabo sa nagdadaw sa buong niyan. Mayo kong ibang lahat, maupot kita. Lalong-lalo na nayaon ang sakong agong, ayan sa kuyang agong gantugan kong matua. Na si Manay Pina, nakaabot siya sa ibang tugang mayo pa. Salamat sa gabos na nayaon. Kay ano na lang po, kay Daddy kahit wala po siya dito. Alam ko naririnig ka na. Ayun, so bago nagantama ko sa iya, nagsulong na ako lumayan. Pasalamat na nag-aaral-tamang, nag-quiz na. Okay naman siguro. Pero ngunyan yung mga giraray. Salamat giraray ko, dawa mayo ka. Dahil ko bigla lilingawan na dawa sa mga akin mo ang paraan na magtabang. Yaong kagiraray sa puso ko. Salamat ka. Ay, palapakan naman natin sa... Bago ko tapusin ang video na to, kailangan sisigaw muna tayo ng happy birthday, Nanay or Lola Lorda sa Tagalog. 1, 2, 3! Happy birthday, Lola Lourdes! Yay! Again, we are the JFS Petals and Services. Thank you for our surprise aranista, Kuya Gab. We don't just rate but we captivate. Follow, like, and share, subscribe for our social media accounts. Abangan ang mga upcoming
upcoming videos namin and upcoming surprises from JFS team. Again, I am Ate Angel, the beautiful Love is Alright ambassadress. Magbabay ka naman, Mami! Magbabay ka, Mami! Bye!